Ayan. At syempre, naku, eto, sandali lang nga, malapit na to. May papakita lamang po ako sa inyo. Ang lalaki na nakit po ng aking puso. Ayan, tinakpan niya, pinadugo niya po, kinalikaliko at ang aking puso. Hello everybody! Welcome na naman sa aking YouTube channel. Ayan, medyo mahina aking boses kasi nandito ako ngayon sa minibus at dadalawin ko ang aking isa sa napakalaga, espesyal, napakaganda kong kaibigan na si Joey Bongato. Ayan ang aking iba-vlog ngayon. And of course, ayan, pagpupuntahan ko po siya sa kanyang tirahan sa may Magandang Pangasinan at nakakapagsalita pa ako ngayon dahil medyo konti pa ang tao dito sa minibus na aking sinasakyan. Pero mamaya tingnan nyo, tutubo na ang hiya ko. Yan na, tatahimik na ako mamaya. Okay, pero samahan nyo ako sa aking pupuntahan ha. Promise, mag-enjoy kayo. Tagal, nagantay pa kami ng mga pasahero para umandar. Bayaran ko na lang kaya lahat ito. Hi, Ate Sarah, Jody Santa Maria, and Catherine Bernardo. Ganda kayo, girl. Siyempre, may regalo ako sa kanya. Bumili muna ako sa SM Supermarket ng pasalubong. Ayan, may piatos. Hindi ko na nilalabas kasi magkasabihin ang yabang. Meron ding Sprite. Ganda ka, girl. At puto na may kasamang cheese. Sa wakas, mga kabaklushi, umandar na ang minibus na aming sinasakyan. Eto, liliko. Dahan-dahan. Daan-daan, ayan, ang daming mga sasakyan. May jeep, may manong, bawal ang tawiran dyan. May kotse. Ay! Yan, may petron. Kung gusto nyo magpagas, sige, go! Yan, ingat sa pagmamaneho, manong driver. Ito may ginagawang daanan. O, diba? Gumaganda na talaga ang aming daanan dito. Wala akong masabi. Ay, ang bilis. Nandito na ako agad sa Malabago. Malapit na ako. Beshi Wap Joey Bongato. Here I come. Ha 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 ha. So, nandito na nga ako sa may Barangay Bari. Ayan, at dito muna ako sa gilid dahil baka mamaya masagasaan ako. Ayan, nandito ako sa tabi ng kalsada. In fairness doon sa driver, in fairness doon sa bus, lumampas ako. Ayan, ito. Kasalukuyan ko ng pupuntahan. Ayan, lalakarin ko lang ng very, very light ang papunta kina Joey Beshi Wap dahil lumampas nga po ako. Yun po ang malaking katotohanan. Malaking truck. Delikado dito mag-vlog dahil ang dami sakyan. Huwag nyo gagayahin, ha? Welcome to Campasong, Barangay Bari, Mangaldan, Pangasinan. Oh, hi! I'm here now. So, pupunta na po natin siya, mga kaibigan. Papasok po yung kanila. Ayan, lalakarin ko po yan. Ayan, watch me as I walk through the rain. Pupuntahan ko na po siya ng bonggang-bongga. Ayan, diba? Lakad-lakad lang. Namiss ko na kasi itong kaibigan kong ito. Hindi ko na siya nakikita ng matagal na panahon. Mga 25 years na. Ayan. Parang naamoy ko na si Joey Bongato. Nakakangawit, wala kasi ako monopod. Yan, kaya sariling sikap lang po talaga ako. Yan, wala talaga ako. Ganda ng bahay nyo. Ay, hindi po yan ang bahay ni Joey. Hindi po siya ambisyosa. Pero kamag-anak niyo daw po ang may-ari niyan. Ayan. Lakad lang. Okay. Kapagod.
Ate, si Joey dito? Yeah, nag-iisa. Kaya bungda. Joey. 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 Gagel, bas. Bakit anong ginagawa mo dito? Ayan na si Joey pong gato po. Anong ginagawa mo dito? Ay! Ay! Tawa mo. Ayan, hello Beshi! Anong ginagawa mo dito? Namimiss na kita. Ayan, hello. Besa. Bis lang ako. Namiss ko po siya. Hindi ka ba? Las-walas mo. Tsaka ano? Ayan, kukunin ko na kasi. Pinasyalan ko po siya kasi 25 years na po kami hindi nagkikita. Kita mahal. Hi, Mother! Mother, mag-hi ka sa vlog ko, ha? Ayan. Nandito tayo sa kanilang mansyon at sino ang pangit ako? Merry Christmas, Mother! Ayan, Pasko pa sa kanila. Okay, mag-ayos muna tayo. Wapo na kayo. Ayun, pasalubong ako sa'yo, Beshi. Tara! Ito lang! Meron pa! Meron pa! Right! At meron pa! Puto! Kain. Meron pa! Plastic from SM. Wait lang, meron din ako sa kanya. Meron din siya sa akin. Maingay dito. Tsaka, meron din bigay sa akin si Joey Bonggato. Joey, ayan ito. Pakita ko lang sa inyo. Ayan. Saan na ba yung si Kay? Iniwanan niya ako. At meron pa spaghetti. Birthday pala ni Joey, hindi ko alam. Sige, yung mga pinagbibigay mo sa akin, imumukbang na. Nakain muna kami ni Ate Joey. Ay! Nakain muna. A few moments later. Ubus na, girl. Gutom ang bakla. Ubus na, sarap kasi. Ibang kumain ka mo. Salamat sa Salamat pagpap... din at kakainin ko na ito at kasalubong mo kay Joey. Kami ang kumain. Kami ang kumain. Tiga ate, pasya ako ulit dito sa mansyon ni Joey Bonggato. Ayan. Ngayon, dito nga ako, Mare. Ipapasyal naman ako ni Joey dito sa kanilang barangay. Hey Joey, pakita mo naman yung tattoo mo. Magkano? Huwag mo ko iwanan. Iwanan niya ako. Tala na naman. Marunong ka sumayaw ng tala. Mare. Pagkas ka niya. Ang daming huli. Salita ka naman. Wala akong sasabihin yan. Grabe ka naman. Pasensya na, mahihain ang unang guest ko. Hindi man lang siya mag... I-introduce mo na mga... Anong para... Pasong. Ayan. Ayan. Hello, Joey. Nasaan tayo ngayon? Pasong. Saan mo kami ililibot? Ha? Ayaw. Oo. May bata, oh. Hi, come on. Nood ka ng vlog ko, ha. Hanapin mo ako. Inadora, ha. So, marami ka ng follow. Ang unti pangalan ng follower ko, kawawa naman ako. Hindi kasi ako sikat. Kasi mga 200 lang. 200, oh ma. Pero syempre, konting tisa lang, 800 na lamang po. At pwede na akong kumita. Ay, ganun ba yun? Ilang mga Dito. ilan ba yun? Ay, no. Hello.
Mamaya na. Hindi kailangan daw kasi more than 1,000 ang subscribers mo. Tapos, yung mga nanood sa'yo dapat pinagsama-sama nasa 4,000 mahigit. O, di ba kung ilan lang nanonood sa ano ko, edi. So, ilan yung kikitain mo? Depende kung ilan na magkano, kung anong mga papasok sa akin. Papasok sa akin. Ba't ganun buhay pa tayo nila lang? Eh parang ano lang oh, kakaiba. Marami ka na. Yung parang SM ko. Pinapasyal niya ako sa dito sa kanilang lugar. Sa bukid! Nung first time ko makita ng bukid in my entire life. Charan! Oh, bukid na nanahaluan na. Ayan. Palayan ba ito? Palayan na mayroong mga dayami. Ayan. Joey, kapag tatago mo kang ewan. First guess nga kita. Ayan. Magkwento ka naman tungkol sa buhay mo. Kasi po 25 years na po kami hindi nakikita ni Joey. Ayan. Syempre gusto ko rin tanungin siya kung kamusta man ang buhay-buhay. Kamusta man ang love life? Wala. Ayan, o sige, manawagan ka. Wag na. Wag na. Mas masarap kumain. Uy, salamat nga pala, pinamerienda. Sino birthday nga pala? Yung asawa ng kapatid. Tari. Ayun, pabalik na kami. Wala naman pala kami pupuntahan. Pero Akin na rin. Nag-lalaki. ay! Ako marinig ako ng mga fans ko. Oh. Ang dami lalaki dun, oh. Mga manggagawa. Ayan, oh. Oh, ayan, oh, diba? Perfect. At bago ako Lisanin. malapit na po kami doon sa may labasan kaninang pinasukan ko at ayun, nararamdaman ko na ihahatid na ata ako ni Joey. Ayaw na niya magtagal dito sa lugar nila. Kaya, sige. Ayan. Ay! Ang dami. Ano ba yan? Nagugulat ako sa mga napagkikita ko dito sa barangay. Sa sitio nyo, Miss Joey Bongato. Ayan. Ay, umuubo. May ipasa na ang corona. So, Mari, ano naman ang masasabi mo sa sa lumalaganap na epidemya? Na corona. Ikaw ba ay nakoronahan na? Ipapasa pala. Wala pa i-virtual light sa akin. Mag-US ka ba? Sige, bago. Ay, baka makita ng mga fans ko. Mamaya na lang ulit ha, kasi may magano muna kami, mag-freshen up. A few moments later. Ayan na. Sige. At dito na nga po hanggang dito na lamang po kami magkakasama ni Maring Joey na ilap sa camera. Yan, ihahatid na po niya ako sa labasan. At syempre, maraming salamat po. Sana kahit papaano may napulot po kayong aral sa aking ginawa. Palakad-lakad lang, pakain-kain lang, o di ba, pabiyahe-biyahe lang. Wala lang, ganun lang talaga kaming mga magkakaibigan. Makita lang namin mga itsura, mga mukha namin, okay na, pwede na magsialisan. O diba? At syempre po, sa mga bago pa lamang po sa aking YouTube channel, pakisubscribe niyo po ang Inadora Chu. Pag hindi niyo pa mahanap, hanapin niyo po ang Baklushi TV. Ayan. At syempre, follow niyo rin po ako sa aking Facebook account, Inadora Pangga. Fan page Inadora Pangga. Okay? Maraming salamat. At syempre, follow niyo rin po si Joey Bongato na Maganggana. Friend ko yan. O, diba? Ayan. Maraming salamat po ha. Hanggang sa muli. Bye-bye! May pahabol pa po. Hihihi. Ay, naiwan mo. Joey. Ayaw talaga magsalit. Joey! Magbabay ka naman. Joey! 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 Bye-bye, sabi mo naman. Mahihain. Gandang Yan, hello. At syempre, tayo pa rin po ay nandito, hindi pa ako umaalis. Ay! Binibining Pilipinas, hello! Hello, mag-hi. Ba yan? Mga pipi ang mga tao dito. Nakakaloka. Ayan, at syempre, naku, eto, ang dali lang nga, malapit na to. May papakita lamang po ako sa inyo. Ang lalaki na nakit po ng aking puso. Ayan, pinakta niya, pinadugo niya po, kinalikalikot ang aking puso. 7 ba to? 7. Kamusta na anak? 2 na? Isa lang.
Ay, sabi ko. Ayan o. Lamoy. Uwi, dito. May tinitingnan ka. Nandito na nga ako. Titingin ka pa sa iba. Actually, joke ko lang po yung kanina sa lalaki. Kaibigan ko po yun. Ang itong nagmamayari talaga ng puso noon ay si... Ay, Sino ba? malay ko. O sige na. Bye-bye na po talaga. Bye-bye. Thank you for watching.